Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Okay, alright mga tugang, maray na aga po sa tuyo agabos. Dahil si Professor Edgar. Ako po ang sin mga kasabayan sa atyan alas 11 in pagkaaga. Digdi po naman sa simanal na programa kan Bicol University Extension Management Division ang programang Pangkabuhayan, Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Ang sa tuyang bisita mo niyan, iyo ang sa tuyang mahigos. Siyempre ma'am, magayon. Si Professor Cristia Banyares kang CitySed, faculty member po si Madam kang Entrep Department. Ma'am, magsisagot niya ang indong department head. Dr. Nolan Velarro. Si Sir Nolan. Iyo po. Sige ma'am. Si Dr. Nolan Velarro po. Sige ma'am. Pero bago kita mag-go into our discussions, pa-midbit ka po una sa mga paraan tabay. Ako nang una. Ako po pala si Professor Seth de Matera. And faculty man ako kang BU College of Arts and Letters. Kami ni Professor Edgar ang nag-alternate host digdi sa programang ini na hali po sa opisina o sa BU Extension Management Division. Siyempre ma'am Cristia, pasalamatan nga niya to o bation niya to ang pamayo, ang direktor ka na BU Extension Management Division. Iyo pa ang higos magayon asin matibay na si ma'am Marcia Rico. Yan, sa kuyang amiga ini si Madam. Bago pa kami nagtaragbuan dito sa programa. As in ang sa iyang associate director, assistant director, si Professor Rowena Weng Soylo. Ma'am Cristia, kundi mo aram, ang inot kong dinaugan sa BU ang extension office. 8 months po ako sa extension, bago ako nag-teaching. Kaya aram ko po yan, haranin sa puso ko ang extension work. Nararumduman ko ito, nakakalibot ako ma'am ng different campuses kang BU. Tako kay ito ang media production specialist. Nag-collect ako ng data and then pigigiba kong news naman sa news service kang extension office. Yan. Para sa dit na background. Sige ma'am, pa-midbid ka po muna sa satuyang mga para healing, para antaway, para dangog. Dito po naman sa gabos na outlets kan Radio Veritas, Veritas Online, live pa kita sa Channel 8, sa DCTV. Isin sa mga Facebook accounts, mga Facebook Live, kasarabay na kan BU EMD, asin iba pang mga platforms kan Bicol University. Go ahead, ma'am. Okay, good morning po everyone. I am Maria Cristia C. Banyares. I am a faculty of the College of Business Economics and Management, and I'm also the technical staff of the CitySed, or the Center for Technology, Commercialization and Enterprise Development. Bali po, ang center mi po ay saro po siya sa mga centers under the OVP-RDE or the Office of the Vice President for Research, Development and Extension. And ang CitySed po, particularly po, kami po ang in charge kang pag-commercialize ng mga technologies developed within the university. So, kung may mga na-develop pong technologies, hali po sa research ka mga estudyante, ka mga faculty members, kami po yung, as long as protected na siya, may copyright, may intellectual property protection na po siya, kami po yung nagbebenta kaya ito ang mga technologies Kamu na ang ito. paratinda. Ay, yes po. kamu Actually, kami po ang paratinda. Kaya mga technologies na developed within the university. Oo, so, pero ma'am, bako dipis, bako pasil magtinda. Ning teknolohiya, ma'am. Opo. Bako yan ordinaryong produkto lang na po, ibebenta mo, ma-promo ka, ini iba ang approach ka ini. Kaya nga ni Atyan, ma'am, iyan ang samuyang ihapot sa imo kung paano ang mga approaches, ang mga strategies, techniques na pinagigibo kan sa indong opisina para po talagang ma-appreciate kang various communities ang mga produkto, intellectual property
properties ka na mga yaon sa laog kan Bicol University. Ma'am, sige, ano po ang pinakang gusto niya tong i-disseminate mo niya na episode na ini kan sa tuyang programa para sa tuyang kadakol-dakol na mga para antabay? Okay, so again, good morning everyone. I'm here to talk about what we call the BICORS or the Bicol Consortium for Regional Startup Enablers. Okay. So ini po sa po ining project, DOST funded po siya na project. So mga 3-4 years ago, we were funded by the DOST to establish the very first technology business incubator in the Bicol region. Okay. So ang TBI po, siya po ang garing incubator po siya ng mga baby na negosyo. So after po sad to, sa buong Pilipinas po nagpopondo ang DOST ng iba't ibang mga schools para magkaigwa ng mga TBIs. Ang purpose po kaiyan is to really help, especially those yung may mga technologies na na-develop within the university. Kung gigibon sin ng negosyo, duman po i-incubate sa TBI may. Ang pangalan po kan TBI Cambiyo is Sili Delhi. So, syempre, Sili, because representing, the Bicol region, we're known to be the hottest. Pag-abot sa pagkaon, bako lang sa satuyang pagkatao, hindi like the hottest, pero yun nga. So, that was a few years ago. Okay. And then recently naman, may bago naman po na project ang DOST, it's called RESEED. Ang purpose naman po kang RESEED is mag-establish ng mga consortium sa iba't ibang regions kang Pilipinas na ma-bring together kang gabus ng mga players within the startup space para matabangan ang mga startups na mag-grow talaga. Okay. Ang just to be clear, pag sinabi ta po na startups, medyo iba sinda sa regular na negosyo or sa mga MSME. So, technically, ang definition niya po, ang startup po is sort of like parang project-based pa siyang business entity. However, what makes it so different from the regular businesses is that dapat makakwalify mo siyang startup because saro siyang negosyo na scalable, disruptive, tsaka solutions-based. Okay. So, ang ibig sabihin takang scalable, pwede siyang mag-grow exponentially. Kung gigibon ko siya digdig, gibon ko naman siya sa ibang geographic location. Pwede. Pwede siya mag-grow exponentially in that manner. Pag sinabi ta naman na disruptive, meaning, tig-change siya talaga ang status quo. Okay. Nagdi-disrupt siya ng market, nagdi-disrupt siya ng industry. Pag sinabi ito naman na solutions-based, nagre-respond talaga siya sa either sarong dakulaon ng opportunity or i-address niya as a solution ang sarong problema. Although, ma'am, ang word na disruptive, di positive ang connotation. Yes, definitely. Okay, Positive po ang connotation niya. So, ano po ang mga examples kang mga startups? Sige. Para familiar ang mga tao. Ang saro po sa pinakamagayon na example ki startup ay ang GCash. Okay. Ang GCash po ay, I think originally funded siya by Globe. So, how do we say that it's scalable? Di ba nag-grow siya exponentially? Yes, ma'am. Before baga ang GCash, ang means ta sa pag-transfer ng money had to go through a middleman or may third party. Okay, yes. Mapadara ngayon ako sa imo, ipapadara ko siya sa sarong agent, kukuhaan mo duman sa agent. Yes, oo. So, dahil sa efficiency tsaka convenience kang paggamit kang GCash, madali yun siya nag-grow kasi dakulon sa naging users ka itong app. So, sinabi tang disruptive siya kasi ang change kang GCash is that di ka na maagi sa middleman. Diretso na kitang duwa mapadarahan tas ma-receive ning funds. Pag sinabi ta naman na solutions-based siya, kasi nga, remember mo po nung pandemic, nag-blow up talaga baga ang GCash during the pandemic, Yung pandemic po, baga bawal ang maski na sila pagkapot kay kwarta, may issue kita. Yes. So, a lot of our transactions became cashless. Yes. Tapos siya rin yung naging solution sa mga pagpa-deliver ta, sa Lazada. Then yung mga movements. Na-connect niya sa gabos na, kumbaga na So, naging solutions-based siya. So, yan po ang example ng sarong startup. Pero ang GCash po, masasabi ta po siyang startup na pika-qualify mi na as triple unicorn. Sa startup space po kaya, ang unicorn, sinda po yung mga nag-abot na sa billions of dollars ang earnings. Yes. So, sa kaso kang GCash, triple unicorn na siya. So, Tama. pirang ulit na siyang naging araw kayo. Digdi po sa Bicol region, ganun din, meron din po tayong mga startups. Now, the reason why we
we are going to establish the BIKE course or the Consortium for Regional Startup Enablers is that every single year, ang DOST po, nagpapa-upload siya ng mga startup sa buong Pilipinas. Okay. Kung sisay pa mag-qualify duman, napupundahan po sila ng up to 5 million pesos. Now, for the past decade, I think, the DOST has been working very hard to make sure that we have startups everywhere. Kasi nga, yung growth niya is exponential. So, ang implication po kayo sa economic, sa pag-provide ng jobs, dakulaon. So, nag-work hard talaga ang DOST para ma-mainstream ang startup. So, na-reach mi na ang 1,000 startups throughout the Philippines last year. Ang problema, Ogari, 80% kang startups hali sa NCR. Okay. So, diiton pa ang hali digdi sa Bicol region. Or outside NCR. Or outside NCR. A lot of these startups need help. They need a lot of help because tandaan ta po na ang mga startups, kadaklan po sa inda, mga tech kinatao, mga yaon sa IT, mga data analyst, mga app developers. So they're not very familiar with running a business. Okay. So they really need help with that. And that is the purpose of the consortium. Para po, mataon talaga sila, kumbaga, sarong dalan na or roadmap na talaga yung aagihan na para mas madali sila maka-access kang programs kang gobyerno. Okay. So dakulan po mga NGAs ang involved. We have DTI, DOST, DICT, NEDA. Everyone is involved in supporting startups. Now the problem nga is that in the provinces, diit ang turnout kang mga startups na padara sa DOST for funding. So sabi kang DOST, mag-book ang mga consortium para matabangan ta ining mga startups na ini. So imagine mo po, every single year may calls in the for proposal and you can avail of up to 5 million pesos in funding if you are a startup. So digdi po sa Bicol, ang aram ko po na talagang registered na is one from Naga. It's called Mura Mart. We met with the founder recently, I think last Monday lang. Ugmahon kami sa Indata. Ang Mura Mart po, app siya. It's an app. It's a shopping app. Pero ang products po on the app is everything that you can buy sa saudan. Okay. Yung ang target nila is the top 50 vegetables. But the solution, the problem that they want to address is that halang ka mo po baga ang mga presyo kang barakalon nagsige pang fluctuate. One of the reasons for that is because some of the vegetables, well, a lot of the vegetables that we have in the market are not from here. So their solution is to make it hyper local. Meaning kaya tang mabakal ang mga vegetables na iyan within a 100 kilometer radius kung saan man iyan sa uda na yan. So yun yung solution nila through the app. So solutions-based talaga so negosyong ito. But ano nga, as ako bilang para saod, madumanan sana ako sa cellphone ko para magsaod. Mapili na sana ako and very competitive ang prices. But at the same time, favorable man sa mga farmers kasi nakukuha nila sa mga locally grown na mga vegetables from here. So, instead na mag-import kita sa ibang lugar pa, sinig din na sana talaga sa ano. So, ano po kayo ng mga samples kang mga startups? Kung ang startups... Pero yung Mura Market? Mura Mart. Ang Mura Mart. Ano po ini? Bale, alam mo, ako akong tanuman ng karabasa. Pwede ako mag-tie up sa inyo. Yes po. Yun po ang... Ipapabakal nila sa produkto ko from the farm. Yes po. Paano ang transport kayo? I don't really know how it works, but I know that even with logistics, sagot kang Mura Mart. Part na kang ganing transaction ninda. Okay. Pero as a farmer, ganing ika, mamomonitor mo mismo kung piraso na pabakal sa products mo. Kasi ang sabi sa mga kay itong tagsadiri, siya din po ang president kang Kamsur Chamber of Commerce and Industry. Okay. 5 ang piga-address ninda na users kang app ninda. The buyer, the farmer, yung mga institutional buyers, yung mga restaurants, yung mga bulk ang pigbabakal. I think several NGAs also. I know that they are in partnership with DA. But my point is that, ini po baga di mo maisip na tech, pero ang piga-address ninda agriculture. Yes. Yun po ang kagayunan kang startups. Yes, tama. Maski ano pong industry actually, pwede siya maglaog. Pwede siya sa tourism, pwede siya sa agriculture, pwede siya sa services. I once found this startup when I was in Iloilo. Magayunan siya, pasensya na, nalingaw ko lang sa pangaran kang app.
Pero, ka-practical niyang solusyon. Halimbawa ngayon narautan ka sa na-flatan ka ngayang gulong. Maduman ka lang sa app niya, hahanapon niya so pinakaharaning talyer. And then, contact mo lang ito through the app. And then, ito na sa talyer ang maduman sa'yo para i-save ka. Okay. Kita baga, mano-mano po pa talaga siyang gigibuhon. Mapa-car wash ka ngaya, duman na mismo sa app. So, kumbaga po, ang mga startups, ini po talaga yung mga emerging types of businesses na medyo kakaiba talaga as compared to the regular businesses. But what we hope to achieve with the Buy Course is to marry technology and traditional business. Yes. Kasi, Para dahil masinda magadan. hindi lang yon. You cannot deny the wisdom of those who have been in business for the longest Yes, time. yes, They have better knowledge of how it's done. Ang mga startups kaya medyo bago pa talaga sinda sa we cannot deny matibay sinda sa tech. Pero sa pagninegosyo, duman sinda lacking. Pag nagkakaroon kami sa mga startup founders, ang problema ninda is so mga very practical na paano magbayad ng tax. Paano mag-register ng negosyo? Anong best option sa kuya? Ma-sec ba ako or ma-sole proprietorship ako? So, dyan po naglalaog kumbaga na ang Buy Course kung saan dapat i-bring together me ang gabos na mga champions kang startups para matabangan po talaga ang mga startups digdi sa Bicol. Kasi dako sinda. Some of them are not documented yet because they really are not known as startup sinda. But some of them are. So, ang target mi po, kumbaga, ang pigpaparaligawan mi sa buong course kaining project mi is actually ang mga, kasi dati mi nang kapartner ang DOST, DTI, DICT, NEDA, they know that already. Ang partner mi talagang pigahanapin is mga LGUs. Kasi, incidentally po, ang startups, di ba po igusin na ning pick-up ng CMCI, yung ano ba yan, sir? So, Competitiveness Index kang kada LGU. Saro po diba sa mga metrics sa CMCI is number of startups in the LGU. Okay. So the more startups you have within the LGU, the higher your score is duman sa innovation metrics ninda. Pero yun nga lang, some of the LGUs are not yet aware of what an actual startup is. So ang pigigibong mi talaga ngayon is sige ming libot para makihuna sa mga LGU na i-recognize sinda, matawan sindang kumbaga so ease of doing business within the LGU is magayon for startups. So yun po, ano talaga siya? Kay po talaga gabus na tabang na kaya may makuha para mabuo ang consortium. Actually, ma'am, iyo man gayon din yung masasabi tang maray na iwinalat kang virus. Yes po. Kang pandemic. Ang nag-emerge po talaga ang mga startups I think, I can honestly say, no offense, pero dahil sa pandemic po. Yun po. Yes, ma'am. Kumbaga, napwersahan kita. Yan baga, ma'am, naramdaman mo. Actually, ma'am, kaito, iguana po iguana ka ini. Oo. Pero dito masyado sineryoso. Yes, kumbaga, yes. Alternative ta lang siya kaito. Yes. Pero ka nag-pandemic, ma'am, na dahil na kita kayang humiro. Oo. Dahil kita pwedeng magluwas sa harong. Dahil kita pwedeng makisalamuha sa dakol na tao. Dahil kita pwedeng magbakal in person. Saka ini nagkamurundag, ma'am. Yes. Napwersahan po kitang mag-innovate. Yes, mag-innovate. Kaya talaga, ma'am, tama magiraresuluma na maray na kasabihan. Nasabi nila, necessity is the mother of invention. Yes, exactly. Kaya lang dito, ma'am, aram, kung siya ang father. Ay, sabi na, opportunity. Opportunity. Ibaga, ma'am, inbaga mga paglunad sa auto na maano ka lang sa app, madyan yes sa imo. Yes po. Pagbakal nin produkto. Yes. Amo lang kita magparangaran digdita, pakasingilong kita. Ay, okay, opo. Pakasingilong kita Opo. ni traffic. So, Oo. kamong ngaya, mga produkto. Anyway, aram naman yung kang public kung ano yan. Yes po. Yung bagang tindahan dyan, ma'am, na online, di ba? Yes. Ako, ma'am, dahil ako tatawag mga bakal kenta. Dahil nga ako, ma'am, ng Facebook account. Sorry. Same. Oo. Pero, na-appreciate ko. Ibang tatao, nilataram sa kuya. Dito, araw-araw kayo. Sabi ko, pwede yan. Sabi niya, iyo. So, gradually, na-imbibe ko na siya, ma'am. Baka man ako backward naman rin na tao. Pero pag abot talaga sa ibang bagay, medyo ano ako. Laggard. Kumaga. Ang sarap pa nga na bagay yan, ining Gcash sabi mo na mention mo. Although ini, garo, may brand ini. Pero okay man, gabos man nagagamit kayo ni. Kang inot, di man ako kayo nakaintindi. Takol sa ko nagtarang. Hesitant ka pa, sir. Hesitant pa ako. Siyempre, di mo manahiling talaga sa kwarta, naghihiro, di ba? Di mo na ko na ng opisina, ma'am. Exactly. So, medyo, ano ka talaga, galing questionable para sa imo. But it's there. Yes. Pero ka naghaloy accepted na siya, yes. Nagkaigwa ka na ng trust, etc. And they're also doing their best ining company para mas dakul pa ang inggan niya rin na. Pero ma'am, ining araw ka ining endeavor sa part kang university and yaong ka sa frontline.
ano usually ang mga challenges na pigahampang tadigdi na pero dahil man kita nagsasabing habutan na, siyempre, challenge lang yan. Challenge lang talaga. Ang pinakainit mi po na challenge, maski ka ito pa, is that yung orientation tungkol sa startups. Yes, okay. Originally, but for the longest time, a lot thought that a startup is just a business starting. Startup na considered sila. But technically po, ang definition niya talaga, ito pong tulo. Iya po. Medyo advanced na siya kang DOS tingunyan that a recognized startup should be registered at least by the DTI. Okay. So, hindi pwedeng idea mo siya, project mo siya, startup ka na. Pwedeng startup, incubate ka, kung nag-incubate ka with Silly Deli. Pero ikaw po, registered ka talagang negosyo to be considered as a startup. Para and to get help. Personality ka pa. Yes po, may yes legal po. personality Yes po. ka. Opo. So, yun po ang pinakainot ming challenge na talagang kaipuhan ming ipasabot ano ang startup ay nata kaipuhan indaning tabang ta. Ang saro po sa pinaka-responsive sa Muya na very thankful ako is Legazpi City. Wow, okay. Legazpi City kasi is very na siya ang gusto niya talaga maging digital city baga Yes po. So ang Legazpi City maski po sa pag-revise ninda kang sa indang local incentive and investment code included na ang concept kang startup. Wow, okay. So kumbaga kung ako po negosyante na may startup ako, I would be happy to invest or to register my business here kasi it's kumbaga conducive place siya for me para mag-grow ang startup ko. So yun po talaga sa pakihuron mi sa mga LGUs na create an environment for these startups na talaga makaka-grow sinda and makaka-develop sinda. Kasi ma-encourage din sa environment, existing environment. Yes po. Ma'am Krista, aram ko dakulong ka pang Krista istorya. Nahilin ko ang enthusiasm mo sa pag-share kang gabos na ini. Pagbuelta ta. Okay po. Adrian Salceda, pag-asenso na matita, banuan kan po lagi kay Mayor Nonoy ka. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata, yan ang satong alkalde sa banuaanin po langgi. Idolo padabata si Adrian Salceda. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Alright, padagos kita kan sa tuyang programa. Ang programa hatod sa tuya kan BU Extension Management Division sa pamayo ni Dr. Rico, ni Ma'am Marcia. Padagos kita kan sa tuyang matibayon, ini si Madam. Pigaano, na Madam, naka-imprinta na sa imo ang gabos. Talagang pag desidido ka ba sa trabaho, Ma'am. Aramtaman ni ang gabos. Kitang mga taga-BU. Sige, Ma'am. Iyon na nga ni, narumduman ko't lugod tulo, sabi mo, ang tunay na startup is sarong klase ng pagpauning negosyo na scalable, disruptive, and solutions-based.
Actually, ma'am, ining mga pigigibutang ini, although dahil naman sisabing, late bloomer ang Philippines. Pero sa ibang mga bansa, ma'am, pigparairin, lalo na ang Japan. Ako nga ni, ma'am, nagalas ako, sabi ko, nata niya ako mayaman na mare ang Japan. Ang Japan pala, ma'am, although, compared sa gobyerno sinda pala, ang gobyerno mismo nag-engage sa business. Kita dai. Grabe po ang investment nila sa research talaga Yes for po. technology. Yes, sobra. Yes. Mas advanced pa nga ni sinda sa US. Although, medyo may problema din ngayon yan ang Japan dahil sa ang tao, ang population. Grabe ang gap. No? Aging ang population. Aging ang population. Anyway, bahala na sinda kayo mag-solve. Sige, ma'am. So, bali, ma'am, ano nga yun, sa sitwasyon tango yan sa Bicol University, sa Bicol region, kumusta po? Hain na po ining effort na ini kan mga consortium. Okay, sige po. Consortia. Ang Kubo, which is one of the most known accelerators in the Philippines when it comes to startups, nag-conduct po sinda before, I think it was in 2022, ning ecosystem mapping. Okay. So, ini pong ecosystem mapping, tigde-determine po kung anong level na ang ecosystem kang startups within a locality. Okay. Pero ang nakonduktan pa lang po kayo ni is Legazpi City and Naga City. Naga City, okay. So, ang Legazpi po, nasa nascent stage, pero ang Naga po ay nasa accelerating. Medyo aggressive po ang Naga City when it comes to startups. Okay. So, igo po siyang 7 level. Ang nascent stage, so foundational, nascent, and accelerating. Kumbaga po, ang Legazpi is nasa second tier, ang Naga is nasa third level na siya. So, we are catching up na rin with Naga, with everyone contributing to us getting there. But it's a good thing, sir, that you mentioned that, because one of the things that we need to do for the project is to also conduct an ecosystem mapping in all the other provinces of the Bicol region. Okay. So, natapos mi na po ang Legazpi City, natapos mi na ang Albay, and natapos mi na rin po ang Catanduanes. Okay. So, nakaschedule na rin po kami tomorrow actually sa Camsur, and then last week of this month, pasiring naman po kami sa Cam Norte, okay. para mag-conduct naman ng ecosystem mapping. Okay. So, naka-ready na rin po ang Masbate and Sorsogon. So, nata po, kayo po ning masabutan, kumbaga nata po kayo kay ni magibo na ecosystem mapping. Kay po ni po so data duman para masabutan mi ano ang nangyayari, ano may mga programa na ba dyan para sa mga startups, ano pa yung kulang. And then kung may mga local startups man, ano so kaipuhan ninda para sa mga local champions kang startups. For example po, halimbawa ngayon po sa Catanduanes. So may na-discover kami duman na may saro pala duman na startup, delivery app po siya. Okay. Deliverack ang pangalan niya. Ngunyan, si Deliverack, pag conduct mo po kang ecosystem mapping, kaya po po siyang hapoton, ano ang kaipuhan mo sa DOST, ano ang kaipuhan mo sa DTI, ano ang kaipuhan mong tabang hali sa LGU. Kasi, ini pong mga players na ini mga key people na ini, sinda rin po ang makumpas, kumbaga, kang ecosystem duman sa Catanduanes, or kung sa man locality, para matabangan and ma-encourage ang mga startups talaga. Okay. So startup di sa mga taram, ini po ang kaipuhan mi tabang digdi. So, ini syempre yung LGU, DTI, DOST, sinda man masabi, okay, we can create programs to address your need. Okay. So, yun po yung pigigibong mi man na ecosystem mapping. Pagka, yaon na po ang gabos na data na ini, this will now allow us to develop the roadmap for the entire region. So, ito pong roadmap na i-develop mi, siya na po ang masabi na, inikita ko niyan ang Bicol when it comes to startups and the ecosystem for startups. Ini ang gusto tang maabot within a period of time. Ini ang mga gigibohon ta. Okay. So, yun po ang saro po sa mga projects na kaipuhan. Pigigibumi ngunyan. Ay, saro sa mga activities sa pigigibumi within the project. So, aside from orienting everyone what a startup is, we also are doing the ecosystem mapping for the different provinces. Mamang saro din pigihiling ko na siguro pwedeng matawan ning ning attention about sa startups. Hindi ba ma'am problema ta sa kuryente? Actually, ano po siya? Kumbaga, pwede bang tingi ma'am ng kuryente? Po, ano po siya ba? Pwede, sa hiling ko nga ni Sir. Pero igwa ng iba po, pighapot ko niyan sa mga estudyante ko, mga mga electrical engineering students. Sabi ko, natali ako day pwedeng saro niya akong barangay, mag-set up ng solar power generator.
Tapos, barang aninda, bawal ngayon, ma'am, wala pa ngayon kitang law ngayon na pwede ngayon gibuhon. May mga policies. Kaya ito, ma'am, biguning bapa, parang barangay, ano siya, na, pero, garo baga ang sarong barangay sarong consumer. Sarong consumer. Opo. Ang kuryente hali manggaray sa electric Di ko daw po anong policy. Kaya lang nagka-problema ito, ma'am, ang iba din nagbabarayan. Kaya naka-close ang bilog na barangay. Nagkakawarang kuryente. Nawawaraan. Kaya po, sir, kumbaga, ang pag-set up po talaga ng ecosystem para sa very particular na kind of negosyo is, gari siya pagluto ng tamang timpla na spaghetti. Tama dapat so init mo. Day dapat masobrahan ng asukal. Tama dapat sobrahan ng krema ang gagamitin mo. So tomato sauce. It all matters kasi where does the LGU come in? Sa policies ninda. Naranduin mo po sa sarong di motorsiklong ride-hailing app na very controversial sa Pilipinas. Di ba po ang sa mga issues doon? Dahil wala kitang policy na nag-govern sa two-wheeled vehicle. Okay. Ang policy style lang baga po, nag-govern sa mga taxi, sa mga ride-hailing app, yun lang po Pero wala para sa mga, sa tuya nga po sa iya habal-habal. Walang rule tungkol duman, wala. So, paano mo matatabangan yung startup? Magayon yung solution niya na kumbaga, kung ako pasahero, I only want to get from point A to point B, kaya ko magsakay sa motor para mas makaskas. Pero dahil walang policy para duman, di siya nakaka-prosper, kumbaga. So that's where LGUs come in. Dapat igwang policies na conducive talaga, programs and policies talaga na conducive talaga para or sa even mga legislation. Yes po, sa mga mga very kakaibang mga negosyo talaga. Kung ilingin mo man in its truest sense, nagsosolve talaga siya ng problema. Actually, ining mga balhabal na ini, dahil mo naman ini mapupundo. No. Kumbaga, kung dahil mo na kayang punduhon, dahil talagang nag-ipno siya kang pangangaipo sa transportation, di i-regulate mo na lang siya. Yes, exactly. But since there aren't any existing policies yet, yun yung nagkakaproblema. Yes po. Kaya ipahununan po ng maray ang local government units to allow it to have policies para makagibunin, para, kumbaga, within regulations, magibunin na ang mga startups nila. So, talaga siya, sir? Tamang timpla talaga kang boss. Even po yan, sir, nasabi mo sa kuryente. Kung ako po startup na very tech-based ako, highly dependent ako sa kuryente. Kasi ang kliyente ko ngaya, startup ngaya ako, pero ang kliyente ko ngaya, haling ngaya sa abroad. How do I operate kung bako stable ang sakuyang kuryente? Bako stable ang sakuyang internet connection. So all these things come into play. Ma'am, siguro ma'am, nagkaigwa kong idea bigla. Kasi dakul pa ako ng midbid. Actually, may midbid akong sarulay ko lang ang ngaranan. Adun ako nagbalik na siya sa gobyerno. Ang pinakang naging naghali siya sa government, nag-private, practice siya. Ang ginibo niya, ma'am, nag-engage siya sa solar. Kaya lang, dahil masyado nag-click sa iyong business dahil mahalo ng mga pyesa. Siguro pwedeng magkaigwa ng intervention ang government duman, ma'am. Yes. Kumbaga, dako lang gusto mo mag-solar. Yes. Ako gusto ko. Ang problema, pag binakal mo na sa gadget, mahalon. Pero masabi sinda, bawi umansa na ngayon after 3 years. Pero di bisid yan ako sa isip kang Pilipino na buminakal ako ng mahal. Anyway, kung kukwintahon after 1, 2, or 3 years, garo man sana ako nakabawi, tahali ang serbisyo. Pero yan sa mindset kang Pilipino, gusto niya right away mura. So mga araw baga kayan, yes, ma'am, kumbaga mga kakaiba talaga. May naisip na nga ako sa negosyo ko sa pigsabi mo. Pwede po baga, ika ngaya, may harong, magibo ka ngayon ng solar, ang problema mahal so investment, What if ngaya ako ang startup, nag-isip ki startup all of a sudden, pupondohan ta ka, pero so excess kang kuryente mong na-harvest duman sa system mo, papabakal mo sa para ipabakal ko man sa... Actually, ma'am, diba ma'am, dakulo na po, ma'am, dakulo pa akong pinsan ng mga engineers dyan sa Calabar Zone. Nag-istorya sa kuya, dakulo na ngunyan mga bagong subdivision na solar-powered na po. Yes. Solar na. Ang mga atop nindang may panel na, may solar panel na. So, kaya lang bako pa siya masyadong commercialized baga, sasabi mo nga ni baga. Mahal din po kaya talaga siya. Kung paano daw mas solusyon ng total baga ang kuryente hali man sana sa sun
Kumaga, kung sa point of view po kung sarong startup, I think that the solution would come into the financing. Kasi ang pinaka-issue baga kang tao is, mahal siya, so maintenance niya. So, ang kagayon naman sa tuya, DDO is that, sabi nga ni kang so visitor me before, nahali sa Germany, sabi niya, you have a lot of sun. Yes, yes. Mainit daw sa tuya. Natangay ito, ngayon masyado ka mong solar panels. Tama, oo. You can harness it ngayon so much, pero ngayon ako nahihiling masyado mga solar panels. So I think that from the point of view of the from the startup space, perhaps the solution could come from yung financial aspect kay ito. So pag finance kang pag-set up ng mga solar panel sa mga bahay, paano yung ano yung business model na gagamitin or so payment scheme na gagamitin para kaya ko siyang i-afford na maski mid-income household ako, kaya ko siyang i-afford. Hindi ako masarong bagsakan na millions ang gagastusin ko para sa... So, dyan po naglalog ang, kumbaga, ang mga startups. Kasi the technology is there, but the existing problem is the financial aspect. Actually, ma'am, nag-speaker ako sa sarong engagement. Rinig ko lang po ako, ma'am, ning lamp baga, na at the same time, siya, power bank. I don't know, ma'am, kung naka-ano ka, ilaw siya, gara siya study lamp, nafo-fold. Pero, ang unique sa feature niya is, pwede siyang, isi-charge mo siya, pwede mo siyang gamito na as power bank. Ang magayon nun sabi ko na ini na commercialize na dakulan kita ka-answer. Lalo na po sa mga estudyante kang BU. Dakulan po na technology every single year ang mahihiling mo. Ma-amaze ka talaga. Naka-attend ka na Sir Kibubot. So, Bubot Awards kang BU. Iyo man nakaupo. Di ba dakulan ang mga tech na ang mga estudyante? Every single year, dakulan iyan. Kailan yun nga, sometimes, ang problema din is that, so estudyante naka-develop sa to, for example, engineering students mindset na ninda, madali lang mag-graduate, ma-review na after. Iyo, dahil na. So, yun din yung sa mga kaipuan na i-address na somehow, introduce man sa inda ang idea of entrepreneurship na while they are good in technology, in developing technology, they also have to see it from the point of view of an entrepreneur. Pero siguro, ma'am, pwedeng mag-igawa ng intervention dyan. Actually, pwedeng saluhon, ma'am. Yes po. That's where we come in, as City said. So, ang sistema po within the university is that, halimbawa ngayon po, sir, naka-develop ka po ng kaitong lampshade na na diretso na siyang, charger. Ang gigibuhan mo po, kung estudyante ka po, i-assign siya sa Bicol University. My friends, correct me na lang if I'm wrong, baka pukpukon ako at siya ni Sir Christian Bainio, ang mga taga-ITMD, kung saan ang pakasabi ko, pero correct me na lang po. So you assign it to the university, and so the university now has ownership of your technology, and they have now BU now has the right to sell that technology through CitySed. Now, there are several ways that we sell the technology, kumbaga. The first one is to... Ma'am, bago yan, ma'am. Bago yan natin, sir, pagbalik ka. Kadakul ang nagdadangog dyan. Okay. Mabel, tagiraray kita. Sige po, sir. Problema sa kalusugan, ika'y matutulungan, di ka pababayaan, SCTV sagot dyan. Maging sa kamatayan, honerarya at simbahan, pamilyang naulila, di na mamumroblema. SEDB, simbag sa pag-asenso, buhay mo tiyak magbabago. Kinabukasan ng pamilya'y sigurado. SEDB, simbag sa pag-asenso, nagbibigay serbisyong totoo. SEDB, dito na tayo. SEDB, dito na tayo. Brand new appliances ba ang hinahanap mo? 3 letters lang ang lagi mong tatandaan. RRS. RRS Marketing. Sa RRS Marketing, we offer appliances from washing machines, TVs, aircons, refrigerators, at marami pang iba. Ranging from the biggest brand names like Sharp, TCL, Haier, EZY, Skyworth, Panasonic, Carrier, Fujidenso, Whirlpool, Marks of Canada, Technic,
Technogas, Condura, Calvinator, American Home, and Astron. Nag-offer din kami ng big discounts on straight cash payments at kulang ka pa sa budget? Don't you worry! We offer credit card installments at in-house financing sa RRS Marketing. We also offer free delivery service within the 6-kilometer radius of Legazpi City and Daraga. At nag-offer din kami ng delivery charge na sobrang affordable para sa budget mo. Visit RRS Marketing at Quezon Avenue, Legazpi City, kaharap lang ng Ayala Malls, Legazpi. You can call or text us at 0917-876-0041 or email us at rrs_Legazpi@yahoo.com. Appliances ba kamo? Yes na yes sa RRS! Si Kuya Seth Mandia ng Gumaca, Quezon at ng kanyang buong pamilya kumukonsumo ng mga produkto ng Jmar Herbs Incorporated. Ako po si Seth Mandia, Barangay Bilipado, Gumaca, Quezon. Lahat ng produkto niya, sinubukan ko. Opo. Yung Mar Capsule, Mar Cafe, saka yung Choco. Itigim ako mga lasa. Umaga, kinakapi ko, pati yung asawa ko, magulang ko, sa Mar Cafe. Pero hindi ko mawala yung aking Mark C Vitamin C Plus kasi maganda sa katawan. Ang mga produkto ng Jmar Herbs Incorporated ay mabibili na sa inyong mga suking groceries, supermarkets, boutique at drugstores dito sa ating lugar. Alright, balik kita sa tuyang programa. Igwanan kitang 49 minutes after 10 o'clock. May date pa kitang minuto, ma'am. Igwa pa kita ng pira. 11, 1, tama. Sige. Sige, ma'am. So, i-enumerate mo kasabago, ma'am. Please go ahead po. Sige pa. So, there are many ways for us to commercialize. We also call it technology transfer. So, pag ang saro po na research, nakaproduce siya ng product or ng technology, tiga-assess po yan kang RDE kung ano siya, commercializable or if not, bentahable. Pwede ba siyang ibenta or not? Okay. Pag day po, or pag sinabi ngayon kang tech developer, abo ko siyang ibenta, I want to share it to humanity, malawag po siya sa extension. Okay, tama. So, itatawin siya sa extension, and then si extension man, i-share niya sa sarong community para i-adapt nila yung technology na yun. Ang proseso na po yan, ang upload po dyan is technology transfer. Okay. Pag na-deem po siya as bentahable or commercializable, maagi po siya sa muy as a city said. So we have four ways ba? We have several ways of commercializing technologies. The first one is the full sale of a technology. Full sale, okay. Ibig sabihin, naka-develop ka ngayon ng ngayang cellphone na talagang kakaiba from the existing ones. Pwede tang ibenta sa buong technology sa sarong dakulang branding phone. Okay. Babakalunin na ito. Pero before yan mangyari, magkakaigwang unayin yan yung valuation. Meaning, tatawan taning value kung magkano yung technology na ito. Another one is magkakaigwa ng FOB or Fairness Opinion Board na masabi, usually ang katabang ta dyan sa FOB is DOST. Kumbaga, yun po na FOB, nagsasabi na fair ang presyo na tinao mo. Okay. Fair din para duman sa mabakal ang napag-agrihan nindong presyo. So yan po, full sale of technology. Yan. Halimbawa ngayon, nakagibo ka ngayon ng libro. Ning buong series ng libro, pwede tayong ipabakal sa publisher, sa publisher na buong-buo. Okay. Pero ang sarap po na sistema is what we call licensing. Okay. Ang licensing naman po is we sell the rights for you to produce a particular product. Okay. For example po, ang saro po sa mga pig-license mingon na technology is an energy bar developed by one of the professors in Bicol University, si director po ng FICC or Food Innovation and Commercialization Center, si Ma'am Janessa Reyes. Okay. So naka-develop siya ng type of energy bar and then commercialize niya po sa Kamote Creations. Okay. So si Kamote Creations po, linicense itong technology po and siya ang may karapatan ngayon mag-produce ka ito for selling ka itong energy bar na ito. Okay. So that's what we call licensing. So sa kada produce po kang product na ito, may porsyento po ang Bicol University and si Ma'am Janessa Reyes as the tech. Yes po, the royalty for her developing the product. Okay. Another option would be to have a startup. Yun ang nga sabing sa startup. So, may mabuo ning negosyo
and magamit sinda ka itoong gagamitin nila sa technology mo para ito ang inegosyo. A version of that where the faculty member is the one manning the business is what we call spin-off. Ang spin-off naman po, so faculty talaga or Bicol University employee na nag-develop kang technology, siya talaga ang ma-manage nung negosyo. By rule po, by law, kasi ikaw po kitang big-upod na technology transfer, may law basta po yan, sir. Ang sabi po duman is that, pag faculty member na mag-ibo ka spin-off, you have to take a leave of absence. From the university. Kasi nga, ma-manage ka ng negosyo. Kung sa to, ibaga double compensation bagay yan, sir, ano? So, yun po yung 4 na ways kung paano ta nako-commercialize ang mga technologies within the university. So, originally, baga, sir, ang idea ta when it comes to research outputs, we present and then we publish. Yan ang ultimate na goal ta, ano. Pero ngunyan po, ang saro po sa mga dapat ang magibo man is to commercialize or to diffuse the technologies to our communities. Kasi, di man po kita pwedeng magpara-research siya na, tapos tataguan ta lang siya. Ang purpose po talaga kang research is so that we can share it to the world, to humanity, kumbaga. So, we do it either through technology transfer, publication, or presentation of our research. So, yun talaga ang purpose niya, sir. Para matauta, mabalikta sa communities ang mga, sa market, ang sa yung mga nagkagiribo ng mga research. Iyo ba yan, mga role worldwide kan mga universities? Yes po, talaga. Yes po. Yes, mga universities, yan ang breeding ground, yes, yung mga inventions, mga innovations, tang matabangan ta ang pag-progress kang mundo as a whole. Yes. Kaya nga, di ba sa ibang mga darakulang bansa, ang talagang saro kampig tatawanin daning grabing attention, buda, tabang ang mga universities. Yes po. Bako lang sila basta magpara-produce din mga matitibay ay matatali, kundi sa mga output, mga inventions. So body of knowledge, kumbaga, in the technologies na dapat maghali man po talaga ito sa universities. Magayunon iyan, ma'am. Actually, ang saro kang pwede ta dyan nagibuhon, halimbawa sa araw kayo nang kita ng radio program, pwede kita pwede kita mag-identify siguro nin mga areas kung saan pwede for development. For development, for startup. Yes po. Ako mismo, kang tinara mo iyan, naintindihan ko na sa mga nangyayari. Sabi ko sa imong sarong barkada ko na, matibay talaga siya, isipon mo, kaya niyang pailawan ang bilog mong harong. Matibay siya, matali. Kaya lang, yun na yan, pag piresyong ka na, alat nyo na. Pero nga, kukumpyutang ka na. Oo. Garuman na yan, magawang sa negosyo, sa media. Kaya, bawa, sarong dyaryo, din na pamangaran. Hinapot mo, guraan ng sarong page. Oo. Kasabihan sa imo, 200,000. One issue lang yan, ma'am. Di makiirad ka, mahalon. Pero pag kinumpyutang ka, ma'am, makukumbinsir ka. Opo. Aram ko nata, ma'am. Sabi nila, 200,000 iyan. Sarong issue. Pero we are printing 200,000 copies. Yes. Sa 200,000 copies, Piso. pag binasa iyan, piso lang ang pigbayad mo sa kada reader. Yes. Kung duwang nagbasa duman, sa lapit na lang. Kung apat, 25 na lang. So mga araw kayo na style. Kaya lang, still, ang issue is that pag medyo mahal ang pabakal mo kang produkto mo, medyo dipisil. Nakulong na nakita mo niyan mga innovations after campaign. Sabi ko nga siyempre, curse to death ang pandemic ang nangyari. Ang pandemic. Pero kung hinong mo on the other side of it, dakulo ng namundag na data man lamang naisip mang kang panahon. Na-push talaga kita, sir, mag-innovate. Napilitan kita ubos mag-innovate. Yes. Push hard to the wall. Oo. Ikitawag ang mga tao, dahil man kita nagsusuko. Di ba? Pagkano? Sige. So mga delivery apps, sir, sa mga grocery, nagluluwasan dahil maski after the pandemic, na-feel mo na, mas convenient na yun para sa imo. So delivery apps yung mga pagkaon. Nagbenta talaga. Saka ang saro diging nasusolusyonan na dahil talang nahiling tulos is kulang na ang nagbabiyahe. Ayun po. Ang ano pa dyan, sir, so natawan ng employment. Dakulon ang natawan ng employment dahil sa mga delivery apps. Tapos halimbawa, mas nagiging productive ka. Yes. Ibig mo man ka pa magbakal. Diyan ka, nahalatun mo na lang, mabayad ka na lang, bawi ka naman sa another negosyo mo or another activity mo. Exactly. Yan ang kagayunan, ma'am, kan araw ka na yaong ka sa sarong effort baga na aram mong nakakatabang ka sa
sa community. Ang impact niya talaga dakulaon. So hopefully, sir, we will succeed with the establishment of the BICORS. And I really hope to call on our LGUs na mag-create talaga sila ng conducive environment para sa mga startups. But on the other hand, I also want to thank the NGAs na all-out support talaga, DOST, DTI, DICT, NEDA, all-out ang support kayan with anything to do with startups. Yan talaga permisinda. But on the other hand, I also want to ask and seek out the help of yung mga negosyante na to chip in and to share their wisdom to these tech developers because that's what they need. Kadaklan din kasi, sir, problema sa startups is that because there's project-based, kadaklan sa inda nagagadan. And one of the reasons because the reasons why that happens is because they man talaga sinda patatao magnegosyo. And so we really hope with the BICORS to bring together these tech developers, government champions, and mga negosyante na tagadigdi sa Bicol na tabangan ang mga startups na mag-grow. Usap tayo. Diba? Yes. And so we hope that the BICORS will be that for our startups here in the Bicol region. Siguro, we'll take this opportunity, ma'am, na siguro encourage ta ang mga LGU, sabi mo yes, nga na mag-create ng sarong environment na conducive for the startups startups to grow. Yes po. Na takon na ibaga kung daiman mangyayari iyan, sabi mo ni ang LGU Legazpi sa na-mention tayo naga. Maybe siguro by revenue kaya ninda, pero minsan bako man lang kabo sa kwartang hururon, di ba? Kung interesado kami nag-aarabot naman sa ng mga bagay. Okay. Yung big mamarkahan ako, 1 minute. Ma'am, sige ma'am, ano ba, parting words? Thank you for having me today and allowing us to share what the BICORS is. Again, I call on our LGUs. Please help us. Please do not hesitate to reach out to us. CitySed or Silly Delhi, we have a Facebook page. We can help you establish your own roadmaps as well. A big thank you to all our collaborators, like I said, DOST, DTI, NEDA, DICT. Mga Chamber of Commerce din pala, they play such a big role in this consortium that we're establishing. And of course, I cannot thank our team enough for the efforts that we all put in to make this happen. Thank you, BUMD. Thank you, Sir Seth, for inviting us again. Thank you for this opportunity to talk about our efforts. Thank you. Cristia Banyares, kang CitySed. Matibayon si Madam magpaliwanag. Teacher talaga. Sa ngaran kang gabos na yaon sa Bicol University, sa ngaran sa tuwing president, si President Nebres, siya sa pangalan man sa istasyon, si Father Kevin Franchier, ang station manager. Sa pangalan naman si Ma'am Professor Banyares. Ako po ang sa inyong nakairiban sa ngunya na edisyon kasi sa tuwing programang Pang-Edukasyon asin Pang-Kabuhayan, Professor Seth de Matera. Salamat po kasi sa inyong magandang. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdisa na sa Radyo Veritas Legazpi.